Magandang araw sa inyo lahat mga idol, sa ating mga viewers natin dyan, sa mga silent viewers, sa mga solid viewers. Magandang araw sa inyo lahat. Ang gagawin ko ngayong araw, pumunta ko ng pakangan. Silipin ko lang dito ang tubuhan ni mama ko, ano nang nangyari. Kasi hinto na muna ang pagtatabas sa kanyang tubo. Tignan ko lang kung ano na ang sitwasyon. So samahan niyo ako dito mga idol sa aking vlog ngayon. Short trail. Sige idol. Jalan na ito. Wala na ko dumaan idol para mahaba-habaan ang lalakbay. Samahan niyo idol. Paglado ang breko sa sa atras. Good. Jalan. Halo. Hindi masyado kumakapit ako. Dito sa likod. So, dandahan lang tayo.
dito. Diba? Tapos na. Iluan. Dito nakatira ang pinsan ko. Maymay. Almoy. Delikado. Hindi masyado kumasakit ang gustuhan, ano, straight sa likuran. Wow! Oh! Wala talaga. Basio. Ano nangyari? Upo. Gaano. Nahanap tayo. Delikado. Oh.
pa naman ulit, no? Siraan dito. Nakikira ko niyo. Sana to. Yan yung mayo. Wala. Polio. Ayun natin ang nakapagpili. Traffic mga idol. Talang kayo, dumaan. Ayan. Yan ako sa lahat ng mga viewers natin yan. Sa ating mga solid viewers. Sa mga silent viewers. Yan ako sa inyo lahat. Kay Pari Rodel de Leon. Shout out pre. Sa lahat ng mga kapatid natin yan sa iglesia sa Lumbo. Kasi at magandang araw. Your trail ito mga idol. Naanan ko lang ang ano. Tuwan ni mama. Tulit ko lang. Naman. Yan ang ako. At napasiro wala.
na ako sa Purok 5. Palatas ako. Yan. Dito ko naman idol. Opo. Sana mga idol, sobrang tingay ang motor ko. Ay talaga, tapos ko. Diversion Road.
Nandun sa Japan, sa Karawan niya kahapon. Lahat ito na presente. Sana enjoy ka, nag-enjoy ka ngayon kasama ang mga kaibigan mo. Ingat ka palagi. Subscribe mga idol, Katotski TV. Katotski TV sa YouTube. Oh. Thank you, Lord. Away ako. Salamat. Okay. Thank you, Lord. Init. Sige mga idol, hanggang dito lang ako. Salamat sa inyong pagsubaybay. God bless sa inyong lahat. Bye bye.